Okay, Happy Mother's Day. Tayo muna yung magmo-mall. Ano to? Ano nakalagay? We buy junk cars. We buy junk cars. Ano ibig sabihin? Yung car ko yan. Yun yung junk. Okay, let's go. All Happy Mother's Day, Election Day sa Pilipinas. Sino man nanalo? BBM. Election Day, Mother's Day. Small tayo. Sa Macy's Mall, Cerritos. Ito yung mall. Pag na kami lahat. Ha? Tos. Date. Ang gagbotos yan. Makakapin na nga. Yes? That's yours, right? Yeah. Oh, okay. I failed that. Small watermelon and guava. Pineapple tsaka... Ito apple kapag natitik mo. Ano nga, hindi ko maulan eh. Ano nga? Guava. Guava, yan, guava. Guava at watermelon. Guava and watermelon. Mix. Sarap. Sa'yo. Ito, bukas po. Ha? Costco? Sarado na sila. Maaga ngayon 7. Sa ating mga pamangkin. Kasi magkikita sila sa sa Paris. Pasalubong sa mga pamangkin. Magkikita sila doon sa Paris. Pasalubong natin. Okay, Walmart tayo. Sabi na. Walmart. Gagawin kong alkansya. Malaki na to. Jar. Alkansya. Watching Tito Mel. Live botohan. Tuwan-tuwa siya dyan. Yan ay bilog. Wala man tunog. Ball. Ano na, nakaboto ka na? Taga saan ka? Patangas ako. Batangas. Doon ba doon? Sige. Doon sa loob, Delhi? Okay. Napasalubong. Puntang Paris. Dito mabibenta. May tupi oh. Yupi. Ito rin may yupi. Sayang. Hindi kasi ano, ang laki ng damage.
dun. Ang bill namin ay 237. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Ito yung mama. Okay. Yan na po ang pagtatapos ng ating pamalengke. Yung mga pupunta ng Paris bukas. Time check natin na it's tsaka yung araw. 9:34 PM Sunday, May 8. Okay, sa phone ko. Okay, yan. So, botohan ngayon, Mother's Day, eleksyon sa Pilipinas, at tayo ay maglalagay sa ating alkansya. Meron tayong 20 dito, 20 bucks. Unang drop para matuto kayong mag-ipon. Okay? Yan. Tsaka natin babalutin ito bukas. Drop natin, 20. Nilagyan ko ng bulak para yung moist. Okay? There! Ito na. Ang 20. Okay? Okay. Babush! Are going to LAX. Pong balita kaugnay ng eleksyon 2022 sa pagbabalik ng saksi. You should reach your destination by 9:31 a.m. Everything you need is right here. Mukhang matagal ka pang upo dyan. Promise yan. Sa Dubai at Northern Emirates. Oh, Bloomfield Pasko. Avenue. As of 9:30 p.m. ngayong gabi, out of 650 na clustered precincts, 517 na ang nakakapag... Ito ang nakapagbarangay Calzada, Hagonoy, Katutubo. Kahit makapag 100% transmission na ngayong madaling araw, ay gusto ko balik na posibleng mamayang umaga na gagawin ang proclamation sa mga nanalo dito sa location dito sa lungsod ng Tagisa, Isda. Pakitang gilas din ang Team Bilis Kilos ni Mayor Isko Moreno. Support sa mga campaign rally na VP Lenny at Kiko si megastar Sharon na duet kasama ang kanyang asawa na si Jenky nang bumisita sa Tanay Rizal. Si former Senator Bongbong Marcos Jr. sinabayan ang dance move si senatorial candidate Harry Roque. Nakisayaw naman kasama ng mga mangyan. Eto po si Connie Season. Pagpansin sa mga mamamayan dahil sa salubong. Para sa akin talaga. Pangalawa, ang Vice Presidente kay dating Dito na kayo. Yes, ma'am. Ito na pangalawang ikot na natin dito. Dito na. Lang is something like 30,000 votes ang hindi pa natatransmit dito sa City Board of Canvassers. Dito siya sa loob. Resulta is as of 12:47 a.m. The wrong way back, but if you, hindi ko ba... pesos kada buwan. Okay, yan na po ang ating end ng ating vlog. Pa-out na tayo. The I-105 East ramp, then keep left. Ilan? Nahatid na natin yung mag-ina. Pupunta sila sa Paris at doon magmi-meet yung mga magkakapatid. As yung isa manggagaling sa Wisconsin, yung isa manggagaling sa Canada, yung isa manggagaling sa Pilipinas. So yung magkakapatid at si Kiana ay I-105 East for 13 yun, miles. mag-meet sila sa Paris for a week. So parang supposedly sa Pilipinas dapat, kaso nga lang medyo magulo pa ang situation. So they decided na mag-Paris na lang. So 1 week sila doon with Kiana
at yung apat na magkakapatid. Parang nandun na sila mag-reunion at birthday rin ng ate nila. So yun, at tayo ay papasok na at medyo napakahirap ang situation sa dito sa LAX. Medyo nalilito dito pa rin ako. Ay nako, okay babush, ito na yung ating pagpapaalam sa ating biyahe puntang LAX. Okay, babush ka Iloco, Iloco Pinoy.